The next day. Hours later. One eternity later. Philippine Airlines, the heart of the Filipino and your four-star national carrier, welcomes you on board PRN TP2857 bound for Cebu. Our pilot in command is Captain Magbanwa, and this is your senior cabin crew, Kim. Our estimated flying time is exactly 1 hour and 10 minutes. To fasten your seatbelt, push the ends together. To tighten, pull loose end of the strap. The exits are marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. These exits may be behind you. In case of power loss or smoke in the cabin, emergency lights and path markings will lead you to these exits during an evacuation. For further information, please study the safety cards. Come to Philippine Airlines.
1 hour later. Later. Ay! Welcome to Cebu! Hello! Ay, naalala ko sa ibig-sabihin! Magkita na damuhon! Tanaw sa wawawin! Kapamilya to, uy. Wawawi. Wawawi di ay. Nana mi Cebu! TV5. Welcome to Cebu! Ako sa simong pada yun. Hello! Hello guys! Oy! ASAP XB! Papunta na kami dyan! Bitaw boy, nga nang di man mo mga to. Ayaw pa mo na to, boy. ASAP ba? ASAP. Nindot ihang quality no. Ganahan ko. Don't worry, we will do a lot of things. Diyan na Miss Ayala. We're in Ayala. We are stop ba? Hi, we're here in Ayala. We're gonna have some dinner. Mura ganito. Magkuan may manihapon may. Asa man We're manihapon? going to Oh, me, unsa man me? Di mo nag-ignan? Wala pa. Taon na. Wala kanindot sa light, guys. Tanaw ang light. Hala na, Watsons. Natanan diri ka, may belo. Karon pa ko nakaari sa Ayala, first time. Luon. Isuroy ko ka sa mga tourist spot. May okay ra manikas basta ako ra usa. Hello. Last time kanay music then asang light eh. Ano siya? Mood siya. Depende sa beat sa music. So, dila gina ka ng frozen bitaw kas na ka ng Bitaw. nice. Wow. Tanawa ra good na Picture ate ka. Ready to massage. Very nice. Sorry lang mi karon. Sorry lang sa. Sorry na magid me. Sa
Di mo na mauna. Kanta. Kanta ba? Kanta. Welcome to Ayala, boy. Welcome. Hey guys, I will invite you to... Mommy, welcome to Ayala. Wow. Hindi tayo basta gabi eh. Dagang mga lights ba? No? Yeah. Lilipot init. Iso. Oh. Ni hapon mi sa Cafe Laguna. Dito tayo sa labas. Dito tayo sa labas. Diri. Isag asa. Nagpa-pretend ra mo dira. Ikaw mi, unsa may muha diha? Orderi mi ha, orderi mi. Imuha shout ha. Kanon ray. Waiting na lang sa muang pagkaon. Video. Magkala ako sa mga kulay. Diyan ako. Hiyak. Hiya ka. Huwag may tiyan ni Hamay sa likod tayo. Wala na yung guys. Ha? Dining guys, wala. Dito. Nandito na yung mga pagkain namin. Kain tayo. Tagalog na ito kasi Sa Manila. nakapunta sa Manila. Nakalabay sa Manila eh. Nakalabay lang siya. Kasi man siya boy pinakbit. Nakatungtong na yung kamig Manila. Oh. Shout out ko sa mga viewers namin. Oy, wag niyo kami pasasagdaan ha. Saan kami mumuad to? Pasasagdaan. Di ako may nag-order. Ako Hindi mo na-order? titilawan namin to. Sige, Tagalogin mo pa. Sige. Titilawan natin to. Ikaw man ipag-unong. Kung gaano ito kalaki. Ayaw ihunong. Hindi ka mahunok. Huwag mong ihulong. Huwag mo ihunong. Kaya natin Oo, kung malaki. ipag-stack Malamig ka. Namong tinola. Kari-kari ni ma'am, Oh, ang tinula kari-kari. ma'am, sunod pag yun. Musunod pag yun. Oo, sunod Okay. Kare-kare. Yara kare-kare, oy. The best kare-kare. Cebu. Express mo kayo. Sorte yung taxi. Tayo. Ano siya din? Chicken curry. Laguna. Wana jud manang. Naulahi. Tinulang lapu-lapu. Ni kumain ka ng ulok ni. Bon appetit. Layla. Bibigyan mo ng buyak ko. Pili mo sa inyo. Usog pa ka? Unya di ay. Unya di ay, boy. Ato impamahaw ugma sa kadlawon. Ikaw mi. Anong gusto mo diyan? Pwede siya lang ako. Ito mi video. Ay, video! Alay, ra.
Kamakin. Dali na. Suroy-suroy diri sa Ayala, Cebu. Tanatanaw sa mga lights. Oh, punsin siya. Lakaw mi dito para madakas video. Huy! Hello. Unsa to see what? To see what? Hey guys. Asa man taan ni dalo ni Karel? Asa na ay monkey diri? Narang monkey. Ara dang monkey oh. Oy, tanaw mangke. Monkey. Tara oh, gitandahan no. Yeah, oy. Para sa among bago nga vloggers, si Manangayen. Na kami karon sa Ayala Water Park. Mag-Instagram ka ayo. Harap ang picturean ka nga with the light. See the light, with the lights in the sea. But I see. Mau bita na ginunin mo. Ninduta sa ila fountain kay pro. Lapa fountain. Lapa fountain. Uy, dala pala pa fountain. Nandyan na siya. Sige na, post na mo dito. Kita tanan dali. Ali. Dali. 1 Boy. 2 oh. Bon. Okay. 1 2 3. 3. 3. 1 2 3. 4. Hello Manang. Hello, boy. Hello Luka. Nice to kung yonder niyo. Yeah, Jay, ha? Hi, guys. Di ami sa Ayala, Suroy-suroy. With my family. Boy. Diri unta tanangaon o ramen. Ganahan kag ramen kas. Hindi mo ko sure basta kami udili basin mo kayo ka ba? Bitaw. Try lang good. Dami. No, manilamig ti. Manilamig at ilaw ko na. Okay, tilaw ka na. Sabot way chopstick kay. Na, samot, di ko kabalo. Di ko kabalo mo chopstick.
stop. Bapo yung mando. Hala, uta pa dito, me. Hala, nindot na ipayag-payag, oh. Mi, ikaw na lang kay kuwang biya. Hala, nawala na. Mi, ikaw na. Oo. Ha? Aw? Mi, 1, 2, 3, 4. Hmm. Nakabutang star.